Hi guys, magluto tayo ng chicken curry. Alam niyo na ba kung paano lutuin ang chicken curry? Sa hindi pa nakakaalam diyan or hindi pa nakapagluto ng chicken curry, ipapakita ko sa inyo kung paano. No, igisa natin yung bawang, bawang, at saka sibuyas, sibuyas, yan. Tapos guys, lalagyan natin yung manok. Tapos hahaluin. Takpan muna natin ng ilang minuto. 1 minuto lang. Wala pa. Tapos, halawin ulit. Halawin ulit. Tapos, lagyan natin ng patatas at karot. Patatas. Pwede nyo isabay yung karot sa patatas. Bibilisan na natin doon ng konti kasi wala tayong editor. Halawin ulit.
At takpan ulit ng ilang minuto. Ayan. Tapos, lalagyan natin ng Del Monte Quick and Easy powder mix. Lalagyan natin sa may plato na may tubig. Ayan. Tapos haluin. Tapos mahalo, ibuhos mo agad. Tapos haluin. Tapos, lagyan natin ang bell pepper. At lagyan mo ng magic sarap para mas lalong sumarap. Lagyan natin ng konting asukal, konti lang para hindi na mapansin na matamis. Konti lang naman. Tapos haluin natin ulit. Tapos lagyan natin ng oyster sauce, konti lang. Para medyo malapot yung chicken curry natin. At lagyan natin konting sabaw. Konti lang naman. Tapos, lagyan natin ng black pepper. Konti lang na black pepper. So, ang dali lang magluto, di ba? Sa mga hindi pa
nasubukang magluto dyan, sana naman ma-inspire kayo sa ginagawa ko. Alam nyo, may kasabihan tayo na na mahirap kitain ang pera tapos madaling gastusin. So, pwede natin baliktarin yun sa pamamagitan ng pagluluto. Kasi sa pagluluto guys, pag nagluluto ka, pwede mo itong ibenta tapos kikita ka. Kapag nagluluto ka, hindi ka na bumibili ng ulam, kikita ka pa at minus gastos ka pa. O, di ba? Pwede mo baliktad ang sitwasyon kapag nagluluto ka. Kaya, yung sinasabi na ang pera mahirap kitain tapos madaling gastusin, pwede nating baliktarin. Madaling kitain ang pera kapag nagluluto ka tapos hindi ka pa masyadong magastos. Sana sa parang ito ma-inspire kayo. At siyempre guys, hindi natin pwedeng kalimutan nor liquid seasoning. Ito ang tunay na nagpapasarap ng bawat lutuin ng mga Pinoy. Konti lang ilalagay mo guys, mga ganito lang karami. Ayan. Sa pagluluto, hindi ko talaga ito pwedeng kalimutan. Ito ang nagdadala ng sarap. Sobrang sarap. The best talaga to. The best. So, sana matuto na kayo magluto. Dati ang hirap magluto kasi wala tayong alam. Pero ngayon, sana may natutunan kayo kung paano magluto. Ang dali lang naman, di ba? So, luto na to. Ang dali lang magluto, di ba? Hindi naman mahirap. Ang daling kumita ng pera, hindi ka pa masyadong gumagastos kasi hindi ka na bumibili ng ulam. Bibili ulam ka na, kumikita ka pa. O, di ba? Kung gusto niyo pang matutong magluto, marami pa tayong lutuin. Sabihin nyo lang kung anong putahe ang gusto nyo, lutuin natin. Kung anong gusto nyo matutunan. Papatayin natin ng apoy. So, guys, i-upload ko to sa YouTube, tapos please subscribe Jeron Paruhinog. And please just click the bell and subscribe para makita nyo ang marami nating videos tungkol sa pagluluto. Bye guys!